So right here and welcome back sa ating uh, introductory part ng revision control. Last time diniscuss natin yung uh, use ng version control, yung top use niya in my opinion which is the ability to track your changes kasi napak-importante pag track ng change sa isang uh, software project, especially with large code bases and especially kung medyo matagal na yung code niyo. For instance, meron kayong na-encounter na bug na pag tinignan niya yung history, uh, na-introduce yung code na yon ng 6 months ago ng isang developer na nag na. So, if you didn't use any version control system, you probably won't be able to find it that easily, yung source ng bug na yon. Anyway, so, for this lesson, we're going to just discuss two of the, sabihin natin yung top 2 at top 3 ko. Uh, reasons why you should use a version control system, why you should use revision control. So yung first, again, yung wt to track down yung, uh, yun niya, yung uh, changes. So for this lesson, we're going to use two machines. Ito si Alice. Ito yung dati natin ginagamit pa. And si Bob. Si Bob is a different computer. So yung Alice, that's one developer, developer A si Bob is developer B. Dito na may kita yung collaborative use ng uh, revision and control. And for some people, this is their top reason why they're using version control. So, ang example natin dito, so, Bob and Alice are inside a project. So, they're working on, uh, so, yun, again, an HTML file, a web page. Same thing si Alice, siya rin yung uh, may ginagawa rin siya doon sa project 2. Sa isang software project, syempre nagkakahiwalay yung task. So in this case, ang ginawa natin, si Alice, siya yung bahala doon sa content. So siya yung naglagay nitong chorba na uh, text. So siya yung taga-sort, kumare. she's a writer. Then si Bob, siya bahala doon sa design. So, for instance, rito, wala pang laman yung ating churbanes. Ito lang yan, wala pang, wala pang design. So, ang trabaho ni Bob, uh, lagyan lang uh, kont ng uh, design. So, CSS lang yun. And uh, like some inexperienced developers and some, uh, uh, sabi na, mga the way they're sharing the code is meron silang shared folder. So, yun, lagyan lang natin. Let's just do this quickly lagyan natin ng style sheet then uh 'yun uh style sheet then copy lang natin yung style sheet from project 1 okay na dapat to pag sinave natin refresh Sheets, style sheet, style Nakopya na ba natin? No, hindi pa na nakopya. So, hindi pa talaga yun mag apply Okay. So, yan. Apply na. However, at the same time, may ginawa si Alice. Dito kay Alice, dinelete niya yung isang paragraph. Then, nung sinave na ngayon ni Alice, wala, ah, dinadaya na tayo lang ito. Save ngayon si Alice, syempre, na-override na yung uh, text. So, yun. Bumalik na siya rito sa luma. Essentially, na-override niya yung ginawa ni Bob. Kasi same time sila nag-save. At hindi sila nag-usap na nag-save tayo. Pati dun sa kay Bob, pag F5 niya, nawala na yung trabaho niya. So, this is the main problem we have when we are dealing with um, yeah, when collaborating with other so software developers. Hindi ganon kadali na mag-share lang kayo ng folder kasi magkakaroon kayo ng uh, sabihin na kayo ng conflicts. A better approach is again, gamit tayo ng version control system. So, let's see another similar situation. So, si Bob, uh, si balik tayo kay Alice muna kasi kay Bob nagawa na niya yung trabaho niya. Kay Alice, ang ginawa ni Alice ngayon, they have the same demo project tree at yun, nagkaroon na, dinagyan na niya ng contents yung kanyang, uh, uh, yung kanyang demo project 3. Pag tignan natin yung demo project 3, yun na, meron ng laman. So, siya yung writer. On the other hand, si Bob, siya yung designer. So, wala pa siya yung chorbanes dito sa kanyang text. Pero, sa kanyang text, sa kanyang uh, local version, meron na siyang design. So, nagawa na niya yung design, na-commit na niya yon, na-apply na yon, na button na, na niya to sa version control. Kaya ang gagawin na lang ni Alice para ma-retrieve yan, tong ma-apply sa kanya yung ah, maapply ma-apply sa kanya yung CSS changes rito is to use yung, again, version control. So, in this case, gagawin lang niya is, instead na git, dito gagawin na natin sa version, we could update. Kunin natin yung update, and, automatically niya, merge yung changes from yung index.html ni Bob to sa kanyang, uh, sa kanyang local version. So, if you're going to look at this, so, yun, ito yung nasa, uh, server, sa subversion server na yun, version control server natin, bago ito yung dinagdag natin na local text. So, there's really no conflict. Uh, so, yun, na-apply na yung change natin. Then, pag-renew na natin yan yun na, na kita na natin yung mga kailangan, yung, yung expected natin nakikita. Then, also, if you want to apply your local changes to Bob, ang gagawin lang natin is commit lang natin si index.html. Add content. So, revision 4. Then, dito tayo kay Bob. Wala, walang laman yung kay Bob. Gusto niyang i-retrieve yung changes. So, yun. Gusto niya ma-retrieve yung changes. Update lang niya. Then, pag-refresh niya, yun na. So, in this way, hindi tayo nagkaka-overwrite na ng changes. Ang nangyayari ngayon is, pagtignan natin yung ating mga save games, may kita nyo na ngayon yung mga ginawa ng uh, users. user. So, yung initial files, si Alice gumawa, then si Bob, nagdagdag siya, dinagdag niya yung CSS files. So, may kita mo rito yung mga files sa dinagdag niya, nagdagdag siya ng CSS, may minodify siya doon sa index. Dito niya dinagdag yung mga style sheet and all that. Pati yung nagdagdag rin siya ng mga uh, HTML class definitions. Then yung kay Alice, hindi niya in-overwrite but dinagdagan lang niya ng content. So, yun yun. You could see who, who did the changes and you could sabihin natin collaborate easily. So, yun yung second na reason why you're going to use uh, version control system. It makes collaboration much easier kasi hindi kayo nagkaka-overwritean. At kung magka-overwritean naman kayo, may kita nyo sa history kung ano yung over na-overwrite and you could easily manage that. So, yung third reason, you could just explain it in uh, less than a minute. So, first reason is may history ka. Second reason is you could easily collaborate with other people. And the third reason, and madalas for some people it's their top reason, but I don't think that's a good reason, is that you have a server kung saan lahat ng files mo nandun. Essentially, meron ka ng backup na available. So, in this case, dinelete ko si Project 3. Nagkataon, nag-crash yung hard drive. But since we have server, we could just check it out, and do the let's project three. So, yun, essentially, we have time backup. The problem with people they think that revision control is all about having a server for backup, but it's not it. More important the actual revision role than the actual being able to collaborate with other people. So this is the end of this introductory part. Next part, we're going to discuss yung strategies, yung mga approaches na ginagamit ng mga version control system. So see you there.